I came back because I came back in the house because I left without her cell phone. Good morning, Philippines! Good morning everything. So ngayon guys, ang gagawin ko is ilagay natin yung ibang hanging plant ko. So, but before natin siya malagay, tanggalin ko muna itong cortina kasi maglagay tayo dito ng isang plant dito sa kasi may sa bintana, maganda siya. Tatanggalin ko lang ito kasi ilagay ko sa kabila. Gusto ko dalawang ganito. Pakita ko sa inyo pagkatapos. Okay. Hindi ko pa alam kung paano. You get personalized loan options, closing costs, and tax estimates all in real time. Ito siya guys, tignan natin. Plant. Ilagay ko tong plant dito guys. Hold on. Joe Biden has no grounds in which to stand on to attack the president about the impact of COVID on the economy. Let's not forget, he's the one that wants to raise every American's taxes. Let's not forget, Joe Biden is the one who said he would shut down this country, not to mention the taxes and the regulations that we would expect from a Biden presidency and a Biden administration. Pala tignan. Maganda naman siya tignan guys. At saka maarawan pa siya doon. Diba? I can't put actually, the problem is guys, alam nyo kung ilagay ko yung mataas dito, si Dimples, maganon-ganon. Kasi gusto niya itong mga ganito. So, yun yung problema. So, yeah. So, okay naman pala siya dyan. So, ngayon, bibili tayo ng ganito sa Walmart na talagang ganito. Nakalimutan ko kung saan namin yan nabili ni Bianan eh. So, yeah. Kami ni Bianan yung nakabili nito. And, maghanap lang ako. Isipan ko kung saan ko ilagay yung isa. Andito ata. Pero, nahirapan ako kung paano ko siya tusok. Kasi, ito yan siya yung hook. And, iganon-ganon ko lugar siya sa I guess, yun yung gagawin ko. Diyan ko ilagay. So, inisipan ko talaga guys, kasi ayaw kong maglagay ng butas sa bubong dito. Bubong ba to? Yeah. Ayaw maglagay ng butas and then later on sabihin ko, hindi ko gusto, ganon. So, gusto kong pag-isipan ko bago ko talaga magdesisyon kung saan ko talaga ilagay ito sila. So, ngayon guys, ako lang. Ouch! Ouch, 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 ouch. Oh my God, what's wrong with my camera? Nag-blur talaga siya. Anyway guys, hello. Lang ako. Punta sana ako ng Walmart, pero napag-desisyonan ko na ayaw ko muna kasi plano namin ni Lloydie, pupunta kami sa Walmart doon sa kabila. So, yun. And then, andyan pa yung ladder. And, pupunta lang ako ng ShopRite para bibili ng egg. Kasi bukas andito yung asawa ko. And mahangin sa labas. Which is really good kasi pumasok yung hangin, guys. Anyway, guys, 12 o'clock na, guys. Iwan ko kung kakain pa ba ako nito, eh. So, yun. Katatapos ko lang diniligan ko yung yung plant natin. Kasi madadry kasi siya, mamamatay. Kasi hindi ko na siya tinutubigan lately. Kasi, di ba, pag ginaw na siya. And ano ba yung plano ko? Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Honestly, guys, hindi ko talaga alam. And then, yung couch ko is problemado ako dahil, di ba, nakita niya. yung likod ng couch ko, di ba? Kita ninyo likod. Na ako ba, nag-alala, okay lang ba yan? I think okay lang yan kaysa kaysa nito, di ba?
So, and then also, iniisip ko kung ano yung gagawin ko sa isang couch. Si Roxy, nandun na naman sa couch. You stay over there. You stay. I'll be right back. Hi, little boy. Nilagyan ko din ng cover pa rin. Para hindi Oh, tignan nyo si Habs. Dada's calling. Tumawag si Mister. Hello. Hi, what's going on? I was trying to set up an online account before it knocked me out because I was already in it. Harvest natin tong meron tayong sili doon. I-harvest natin yung sili kasi may hinog na. Kasi ang daming, marami pa rin akong tomato. Oh. Walang katapusan. Ang dami. Uy, hinog na. Harvest ko yan. Oh, marami pa dito. I-harvest ko ito. Ito yung i-harvest ko, guys. Kasi hinog na siya. Look. Hinog. So, alam nyo, ilagay ko to sila sa freezer. Kasi may mga sili ako sa freezer. Look, hinog. Masarap ito ba? Masarap ito. May mga hinog na tayo. Look. Kunin natin ito. Kasi malaki na. Meron dito. Mga maliliit. Dahan-dahanin ko na to sila harvest, guys, para hindi masira. Makalimutan ba? Ito dito. Meron. Dito. Yung din dito. Yun, di ba ka-harvest lang ni Mira dito? Yun, meron na naman, oh. Tumutubo. Gulay, ilagay ko lang siya dito. And then itong sili, guys. Ilagay ko muna siya dyan. Ang problema, hindi kami kumakain ito. Pero masarap magtanim. Kumakain kami ng tomato pero hindi kami palakain talaga. Yun. Ayun. Ito meron dito. Look. Masarap yan. Dami dito. Nagtatago sila. Iwan ko kung sino yung bigyan ko nito. Mag-isip tayo kung sino yung bigyan. Kasi ang dami. Ang dami dito. Hi, Misty. Yung ulala. Bubujog. Ang daming buyog. Uy, kinuko na napod. Tapos kinuko. Meron pa tayong kukunin dito. Dito din, oh, wala ka. Ang dami pa. Oh. Grabe. Wala itong katapusan, guys. Ang dami pang bunga. Nagbunga pa. May talong. More tomato. Ay, lagay natin dito. Madami pang bunga yung tomato, guys. Sana bago maabutan ng tawag nito, ginaw, ma-harvest ko na lahat or tapos na lahat. Alam nyo na. Tapos ang daming mga cherry tomato, oh.
Sino kayang gusto ni mas gusto may tao na gusto talaga yung cherry tomato. Magagamit lang namin itong tomato pag may magluluto, ganun. Pero pag kapag ganito, kakainin lang. Hindi kami ganun ni Tami. Sana ganun kami ba, yung parang mahilig kumakain-kain ng mga ganito, cherry tomato, ganun. Iba siya, yung mga maliliit na sili. Ito naman iba, sobrang mataas. Parang hindi ata ito masyadong maanghang. Pero ito maanghang siya. Galing yan sa sa Asian store, doon sa malapit sa bahay ni Bianan. Matagal na yan dyan. Nilagay ko sa freezer and then, yeah. You have reached the voicemail box of... Hello. What is that? I called you and you have to call me back. I touched a button, it doesn't work. Parating yung kapatid ni Tami. Kukunin lang tong yawi. Yawi sa bahay nila. Andito yung yawi, binigay namin sa asawa niya yung susi. So kaso, hindi niya tinanggap. Ang tagal ng kapatid ni Tami. Kanina pa yun. Hi guys! So, umalis na si sister-in-law. Kakain ako guys. Nagutom tuloy ako guys. As in, nagutom si Aki. Kakain tayo. And sinabihan niya ako kung paano ito. Marami sa inyong nagsabi pala about tomato na ilagay sa freezer. Marami sa inyong nagsabi ilagay mo sa freezer. Iba siya kasi matubig, diba? As in watery yung baka hindi na siya pure tomato kasi nag-frozen na. Yun yung ko. Pero wala pa akong narinig nag-froze ng tomato talaga. Wala pa akong narinig and wala akong nakitang frozen sa tindahan na tomato. Ang sabi ng sister-in-law ko, sabi pa niya, ang ginawa niya kasi nabigyan ko siya ng marami. Kasi marami yung sa kanya, marami yung sa daughter-in-law niya. Hindi niya nabigay. Nasayangan siyang itapon, sabi niya. So, ang ginawa niya is, she boiled water, like as in boil talaga yung tubig. And then, ang ginawa niya is, nilagay niya yung tomato for 5 minutes doon sa tubig na nag-boil na boil. And then, pagkatapos niyan, i-drain mo siya para mawala yung tubig. And then, kunin mo yung skin. Parang ipil mo yung skin ba. After that daw, mo siya parang gawing sauce. And then, pwede mo siyang gamitin yung gagawa ka ng eggplant parm. So, gagawin ko to kasi marami pa tayong tomato. Andrea forgot her phone. How can I call her? Hala, uy. She forgot her phone. Anyway, guys. So, hindi ko alam kung anong plano ng kapatid ni Tami na iwan yung phone number niya, cellphone niya. So, yun. Let's see kung anong... Babalik siya dito, of course, kasi importante yan. And maybe I can drive. Mag-meet kami halfway. I cannot find my cell phone now. Hi guys. I'm going to meet my sister-in-law. Nakalimutan niya, so we have to meet in the gasoline station somewhere. See, it's hard for her to drive. You know, like it's back and forth. She just step in the sa bahay niya. Yun. Kaloka. So, kasi naawa naman ako na na hindi ko siya, tignan ko muna kung andito ba yung wallet ko. Yan, dito. So, maawa naman ako na mag-drive pa siya back and forth. So, i-meet ko na lang siya sa Hannaford. Malayo-layo din sa akin, pero it's okay. It's okay. Kasi kakarating lang niya. I'm used to drive, like anytime, but it's so weird. Hala! And I live without her phone. What the? Oh my god. And I live without her phone now. Oh my goodness. So what the heck is wrong with me? Ito yung problema, pupunta ako doon, walang cellphone. Kaloka.
Sabi ko, pagpunta ako doon, sana hindi ko makalimutan yung cellphone cellphone niya. So ngayon, nakalimutan ko. What the heck is wrong with me? Hello. Hi, honey. I'm going to meet Andrea at Hannaford. You're what? I'm going to meet Andrea at Hannaford. Oh, Hannaford? Yeah. Okay. I came back in the house because I left without her cell phone. Yeah. I said, what the heck is wrong with me? So you called her and Yeah, I did. to meet her at Hannaford? Yeah, because you know she just get in. I feel bad. All right. Okay. So I'm sure I couldn't reach you. I was like, why are you out now? no. Oh. No, I just, I figured I got a minute to call her. Let me call her. But you must have already reached her because she's not home. Yeah, she get in. I called, she answered. I said, you left your phone here. I said, she's so mad. I'll bet. She lives on that free phone. So we are here. I mean, we are here. We're close over here. So this is the gasoline station we're going to meet. Hopefully she's already here. I guess she's still not here. Let's see. Ilock natin itong door kasi natatakot ako, guys, dahil alam nyo na. Matagal naman siya. Dito na siya. He's here. She's here. Ay, nako, she's here. She's here, guys. Hold on. Okay, hold on. Yeah, because it makes a lot of noise. Well, shut up. Wait till tonight. Bye. It's funny. It's funny. Okay, I'm going to leave. Okay, go upstairs. Come here, go up. I love you. I love you. Mama's still not done washing, huh? I love you. I'm home again. Yes, Mama's home. Hi, Niji. What's in your mouth? Show me. What's in your mouth? Adoy, the groundhog. Adoy. Napakusi ako. Ay, what is that? What's in your mouth again? You get the groundhog. Adoy. Pagkakiat na lang gayud na ng mga bata. Adoy, ginuok ko. Pati akong kamot ka noon man. Ayaw ka na akong kamot, bebe. Okay, guys. I-end ko na tong vlog. So, dito na lang, guys. Pasensya na. Balik-balik lang ako, guys. And yun. I will see you guys tomorrow. Tommy will be here hopefully early. So, yun. Bye.